slime ko. Ito na yan. Hala ka. Ay. Saan ko ito nalagay? Dito na lang. No. Yan. Mama. Ito na pong slime kong cheese. Cheesy slime. So, ay, wala akong magawa. Yan. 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 Ano yan? Ito, ano to? Ano yan? Hair slime. So guys, hindi lang muna ako makakapag-video kasi wala akong nakabili na Tide Ariel detergent power or gel. Pero maganda naman siyang slime. Yeah. Meron na akong slime na ganito. Tapos meron din akong mga green. Ano to? Wait lang. So, thank you for watching my video. Ang slime ko. Nyaris eh. Ito po, kasama ko. Enerlan. Tignan niyo po. Inaano ka? Inarela o dugito. Maramak ni inaray o. Kabaraka. At nasira ko po yung table ko yan. Dahil dito. Thank you for watching. Please subscribe my video.